Magandang araw po sa inyo. Ito po si Dr. Willie Ong at Dr. Liza Ong para magbigay ng mga pang-araw-araw na health tips. Ang topic ko ngayong araw na ito ay tungkol sa sakit sa katawan na nakukuha natin dahil sa pagtatrabaho sa bahay o kaya doon sa ating kabuhayan. Hindi ba lahat tayo nakakaranas ng pananakit sa buong katawan? Ito po, pananakit ng balikat, balakang, tiyan, siko, talampakan, kamay, leeg, tuhod, lahat po yan nararamdaman natin kapag ang mga trabaho natin para tayong si Superman. Ito, halimbawa po mga nanay, mga tatay, lolo at lola, alam ko ginagawa nyo ito sa inyong bahay. Kayo na yung karpintero, taga-luto, taga-plantsa, taga-alaga ng anak o apo, taga-linis, taga-walis ng bakuran, taga-walis ng bahay, laba, tapos meron pa tayong mga iba pang trabaho, tapos buong araw, araw-araw, yan na lang ang ginagawa natin. Hindi ba lahat yan talagang pinipilit o sinisikap nating tapusin? Ito, paghuhugas ng plato, paglilinis ng ating kusina, kotse, paggagarden, paglalaba, luto, ilalabas yung basura, aayusin araw-araw yung hinigaan, plantsa, yan. Gawain ng lahat sa atin, nanay, tatay, mga OFW, mga DH, domestic helpers, lolo-lola. Ito ang mga nagdudulot ng pananakit ng ating katawan. Pero ituturo ko sa inyo, baka naman mali ang gawain natin. Pwede nating itama para maiwasan yung mga sakit na sinabi ko kanina. Halimbawa, magbibigay po ako ng ilang halimbawa sa paglilinis ng bakuran o paglilinis ng ating bahay. Hindi ba gumagamit tayo maikling walis tsaka dustpan? Mali po yan. Tsaka lagi tayong nakayuko, yung posture natin o yung postura, nakakuba, pwede nating itama yan. Papaano? Kumuha tayo ng mahabang hawakan ng ating walis para hindi natin kailangang yumuko. Kasi pag yumuko kayo, sasakit ang likod at saka balakang. At kung kayo ay naglilinis, nagwawalis, sa pag-ikot ng katawan, kailangan wag lang puro kamay, buong katawan iikot ninyo para hindi mananakit yung inyong balakang. Isang example yan. Pagdating naman sa paghuhugas ng plato, yan nakayuko din siya. So sasakit yung kanyang balakang, tsaka dito sa kanyang balikat. Ang tama, medyo mas diretso, tapos buksan nyo yung cabinet sa ilalim o kumuha kayo ng maliit na bangkito. Doon nyo ipatong yung paa ninyo. Palit-palit, yung kanan, yung kaliwa, yung kanan, yung kaliwa, para hindi lahat ng strain o hirap ay nasa likod ng inyong katawan. Pagdating sa paglalaba, tayong mga Pilipino, ganito maglaba. Nakaupo sa bangkito. Di ba ang baba-baba niyan? Diyan tayo naglalaba. May tamang paglalaba na ngayon. Lahat kayo nagsasabi, Dok, sakit-sakit ng likod ko. Kasi nga, maling paglalaba. Ipatong natin yung ating palanggana sa isang plastic na lamesa. Kuha tayo yung kadalasan ginagamit natin yung may 4 na paan na lamesa, tapos plastic. Ipatong nyo doon, kumuha din kayo ng plastic na silya, umupo kayo, at doon kayo maglaba. Mas hindi sasakit yung inyong likod at yung inyong balikat. Pagdating naman sa paggagarden sa ating bakuran, madalas nakayuko. Baka naman pwedeng medyo tayo or gusto nyo luhod kayo, kumuha kayo ng maluluhuran na malambot. Yan. Pero bago nyo gawin yan, mag-warm up exercise muna kayo. Stretching. Inom ng maraming tubig kasi mainit sa labas. Kapag mabigat ang inyong bubuhatin, gumamit kayo ng mga digulong para makatulong sa pagbubuhat. Inhale, exhale. At iba-ibahin nyo. Minsan pagdidilig, minsan paghuhukay. At in between, may breaks. Huwag tuloy-tuloy.
bigyan nyo ng break para kayo makapag-stretching. Hindi ho sasakit ang inyong likod. At saka nakita nyo, maliit lang ang ginagamit ng pandilig. Huwag yung pagkalaki-laking balde, pipilitin yung buhatin. Hindi baling 2-3 balik, maliit na balde, hindi naman sumakit ang inyong likod. Pag ho nagluluto, di ba matigas yung ating tinutungtungan? Yung iba kumukuha ng malambot na tungtungan. Kasi matagal silang nakatayo sa pagluluto, mas hindi sasakit yung kanilang tuhod, tsaka yung kanilang talampakan. Ganon din ho sa pamamalansya. Ayan, katulad din ng paghuhugas ng plato or pagluluto, palit-palit kumuha ng maliit na bangkito, kanang paa, kaliwang paa, ipatong nyo para hindi pagod na pagod yung inyong paa at yung inyong low back. Tapos, halimbawa, mamamalengke, kung pwede, digulong yung gamitin nating basket. Biro nyo, iikot kayo sa buong palengke, dala-dala nyo yun, ilang kilo na. Diba? Mas maganda kung digulong. At sa ating mga kalalakihan, kung meron kayong bubuhatin, mas maganda, merong katulong sa pagbubuhat. Pero kung kayo na lang talaga mag-isa, may tamang paraan ang pagbubuhat. Itiklop yung tuhod. Tapos sa kabuhatin, yung iba kasi, pag kumuha ng bubuhatin, lalo na napakabigat, ang itinutupi nila, hindi ang tuhod. Yung likod, yung may balakang, diyan sumasakit ang balakang natin. So, ang itupi natin, tuhod para maabot, at ganun din, unti-unting itataas. Gamit ang tuhod, hindi yung balakang. Pag ibababa, ganun din. Itiklop muna yung tuhod bago ibaba. So, may mga techniques po para hindi sumakit ang ating likod. Ito, pagsi-cellphone, lahat tayo guilty dito. Pag nagsi-cellphone, huwag tayong nakayuko kasi sasakit yung inyong neck, yan, yung inyong leeg. Mas maganda po, itaas ninyo yung inyong kamay at doon nyo tignan yung inyong cellphone. Mas hindi sasakit yung inyong neck. Lalo na kung oras, kung kayo ay gumamit ng telepono. Sasakit talaga. So ito, sa ating mga kabataan, sa mga office workers, kahit mga lolo't lola na mahilig mag-computer dyan, huwag tayong nakakuba. Mas maganda, straight ang likod. Tsaka yung mga nagko-computer dito sa kama, naku, maling-mali ho yan, sasakit ang inyong leeg. Mas maganda yung ganito, merong lamesa, nakaupo. Ayan, straight ang likod. Yan, ito yung mga tama. Nakaupong mabuti, straight ang likod. Pwede rin hong tumayo kasi mas straight din yung inyong likod. Pag tayo ay gagamit ng banyo, marami din dito, maling paggamit ng banyo. Ito kasi medyo mataas yung kanyang inodoro. Pag mataas, pwede tayong gumamit ng bangkito at doon natin ipatong yung ating paa. Mas mabilis pong lalabas ang ating dumi kapag ganito ang posture natin. Mas lalabas siya. Actually, yung iba, yung kanilang kubeta, yung nandun sa floor, mas mainam din yon kasi mas by gravity, mas mailalabas yung inyong dumi. At inuulit ko, huwag gagamit ng likod kapag magbubuhat. Mas maganda itupi yung ating tuhod. Mas hindi sasakit ang inyong likod. At so, eto pa mga karagdagang tips. Pag may aabutin tayo, kumuha tayo ng mahabang pole o panungkit para yun yung katulong natin. Huwag yung pipilitin nating abutin. Diyan maraming sumasakit ang balikat. At gumamit din tayo ng mga stepper o yung mga 2 steps o yung mga ladder sa pag-abot ng ating mga gamit o dapat abutin. Tapos napaka-importante po yung mga stretching exercises, lalo na sa umaga o bago natin gawin yung mga mabibigat nating trabaho. Sa paa, sa shoulder, sa kamay, sa leeg, pwede tayong mag-stretching, ganun din po sa paa, lalo na kung matagal kayong nakaupo o nasa biyahe, ikot-ikuti ng paa. Yan, kahit ho nakaupo kayo, sikaping mag-stretching exercises. Isa pang tip, isa sa pinakamagandang sapatos na naimbento ay ang rubber shoes. Pumili tayo ng malambot na rubber shoes. Alam ko, mahal ang rubber shoes, pero matagal naman itong gamitin. Makakatulong ito
para hindi sumakit ang inyong balakang, tuhod, at yung ilalim, yung sakong ng inyong paa kung kayo ay naka-rubber shoes. Lalo na kapag lalakad kayo ng mahaba o malayo. Pag naka-tsinelas lang kayo, di ba manipis yun? Parang minamartilyo ang sakong o yung ilalim ng inyong talampakan. Kasi kada tapak nyo sa matigas na simento, para siyang minamartilyo. Kung meron kayong rubber shoes, di may shock absorber, malambot ang inyong tinatapakan. Kaya nga sabi ko kanina sa pagluluto, dapat merong malambot na tapakan. Kung hindi kayo naka-rubber shoes, at least man lang yung tapakan ninyo ay malambot. Ito, isa pa to, marami sa atin, nakakalimutan natin or tinatamad, minsan pakuba. Ito ang pinakamagandang postura o posture diretso. Pag nakausli ang tiyan, nakakuba, hirap ho ang ating katawan dyan. Diyan sumasakit ang likod at saka ang balakang. Kasi sikapin natin. Tsaka alam nyo maganda yan kasi mas mukhang matangkad kayo tingnan kapag tamang posture. Yan. So yan po yung ating mga tips. At isa pa, i-schedule nyo yung paglilinis ninyo. Huwag naman buong araw gagawin nyo lahat ang general cleaning. Isang araw, linis ng kusina. Isang araw, linis ng bakuran. Isang araw, paglalaba. Isang araw, pag-plantsa. Meron naman ho tayong 7 araw sa loob ng isang linggo. Yan po, yung posture, napaka-importante. So, sana sa lahat ng mga manggagawa, nanay, tatay, kahit ho yung kasambahay, OFW, domestic helper, lolo't lola, makabawa sa pananakit na nararamdaman nating lahat. Salamat po.